Kapiyok, ang video ito ay version 2 nung plucking tutorial nung kanta ng The Rolling Stones, ang pamagatay As Tears Go By. Para sa mga beginner ay meron akong separate na video para sa basic pattern nung kanta. Meron akong link dyan sa baba sa description. Basically, ang version 1 at saka version 2 ng plucking ay pareho lang, mainly doon sa intro. Ang pinagkaiba lang ay doon sa verse ng kanta. Yung beginner pattern ay ganito lang. It is the evening of the day. Bass 3-2-1, 2-3-2. Pero dito sa version 2, ang gagamitin natin pattern ay yung pattern ng intro. Yung pattern ng intro ganito kasi. Yung pattern ng intro ay gagamitin mo lang naman doon sa first 2 lines ng bawat verse. Sa una, parang mas komplikado yung pagdugtog kung isasabay mo yung kanta. Pero pag nagkaroon ka na ng muscle memory doon sa mga daliri mo, ay madali na lang na gawin. So, ang sikreto dyan ay repetition ng pattern. Uulit-ulitin mo yung intro. It is the evening of the day. I sit and watch the children play. Dun sa mga succeeding lines ay pwede ka nang gumamit ng mga ibang pattern. Dito sa tutorial na ito, ang pattern na ginamit ko ay bass 2-3-1-2-3-2. As opposed doon sa pattern ng version 1 na bass 3-2-1-2-3-2. Kung bakit ko ginawa yan ay para maging kombina doon sa overall na pattern ng intro, which is mula sa baba pataas. Smiling faces I can see, but not for me. I sit and watch as tears go by. Yung verse 2 ay pareho lang sa verse 1. My riches can't buy everything. I want to hear the children sing. Then yung succeeding lines. Doing things I used to do, they think are new. I sit and watch as tears go by.